you're in doubt. Hello, mga be! Yes! Wala po tayong boses, be, pero pipilitin ko mag-vlog for today's video. So, good morning, guys! Welcome back to another vlog. Yes, oo. Guys, kung hindi nyo pa napapanood yung first part na itong vlog ng Bali trip namin, guys, ilalagay ko dito, guys, yung link at panoorin nyo, okay? Ito yung continuation ng vlog namin. So, for today's video, guys, it's currently 6:20 and mayroon tayong Bali Hidden Waterfalls tour, mga be. Oo. At nakuha namin siya sa Klook for as low as 2,500 pesos per person. Private tour na siya. And all-day tour na siya, mga be. Oo. Tapos, kung gusto niyo mag-book ng tour na to, guys, ilalagay ko sa description box yung link para mag-book na rin kayo. Baka naman Klook, oo, no? So, yun lang naman. Tatlo yung pupuntahan natin. Ay, apat, no? Aling-Aling Waterfalls, Gitgit, Mala, tsaka Jatiluwih Rice Terraces. Apat yun. So, let's go, guys. Ito lang outfit ko. Sando lang na shorts. Kasi, swimming tayo, be. Oo, sa mga waterfalls. So, mag-good morning tayo sa ate ko. Charlie, hindi pa pala. Mamaya na. So, yun lang naman. Hindi pa pala siya nakaayos, guys. So, guys, nandito na kami ngayon sa sasakyan. Ng tour natin. So, gaya na sabi ko kanina, guys, Bali Hidden Waterfalls tour tayo ngayon. At nabook namin siya sa Klook, guys. Baka naman Klook, kanina pa namin kayo inaano, no, ate ko. Kanina pa namin kayo pinopromote, no. So, guys, nakuha namin siya first was 2,200 pesos. Parang gano'n. Isa. Tapos, meron na siyang apat na destination na pupunta. So, ang first stop natin, based sa aming driver na si is yung Gitgit Waterfalls. From Ubud, magdadrive ng 2 hours din. Diba? Perfect. So, dito ako sa likod, guys, para makatulog tayo, pe. Kasi wala pa akong tulog, pe. Masyado. So, see you later, guys. Ate ko Eunice. Good morning. Magandang umaga sa inyong tanan. Kamusta naman ang tulog mo, ma? Masarap. Well rested. Well rested. Ate Hazel, good morning. Hi, good morning. Kamusta naman ang ano mo, ate? Sobrang peaceful ng tulog ko. Diba, to? Sobrang peaceful, natatakot na. So yun, ang sarap ng tulog namin. Alam mo yung, ang tahimik talaga ba dito sa Ubud. So yun lang, guys, kita-kita tayo later. Natutulog ko na. So mga be, nandito na tayo ngayon sa Gitgit Waterfall. So, yan. From Ubud, nag-drive kami for almost 2 hours. Yun din drive namin, mga be. Tapos, ayun lang. Check natin, guys. Ay, ate. Stick pala. Okay. Up. So, yun lang. Yung going down is 15 minutes. So, let's go. Going down for it. We're going down for it. Grabe yung boses ko. Dahil sa lamig, siyang weather. Grabe yung pag-a-adjust ko. Kasi maaga ako natutulog sa Pilipinas. Dito, napuyat ako dahil sa flight. So, yun nga, guys. Tignan natin. Sabi nung guide na nakausap namin kanina, meron daw siyang 3 na waterfalls dito. Check natin. Sana malinis yung water para makaligo kami. Oo. Diba? Ayan. Are you guys ready? Let's go.
Mamaya na ako, guys, pababa kasi kami. Baka mamaya no ko. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay. Yeah. Currently guys, color brown water since it's raining since yesterday. Tingnan namin kung saan kami pwedeng maligo dito. Pero sabi naman nila may spot na pwedeng maligo. Pero hindi ganyan yung water. So, ang ganda pa rin naman kahit brown, diba? At least may color yung water. Hindi nga na pwede mag-swimming. Swimming! I love it. I love. Wow! Ito na yung Gitgit Waterfalls, guys. Ganda siguro nito pag clear yung water, no? Kaso kasi raining. Kaya ganun. Ang ganda pa rin naman. Ang ganda pa rin niya. Diba? Ganda. Guys, as you can see, ayun yun. Dalawang clean waterfalls siya. Ayun, pag during the rain, yung brown siya, yung kabila. Pag rain pa din, ganyan pa rin color niya. Diba, bongga, clear, saka muddy water. Ito pa yung Getgit clean waterfall. Doon kami mag-i-spot kami, guys. Para mas magandang spot. Okay. Pwede me? Awa ka ma? Baka maano ka ma? Dito kami guys. Super ganda. Ayan. There we go. Diba? Sobrang ganda dito. Ayan. Guys, ayan yung waterfall. Super duper ganda mga be. Kahit sabi mo na madumi yung water. Tapos may malinis. Ang ganda pa rin, diba? Parang pinaghalo malinis at matumi. Pero ang ganda niya, pe. Sige, pasaya na yung boses ko lang. Tapos na kami dun sa Gitgit Waterfalls. Kasi naman kami dito sa next stop namin dito din. Sa Aragon, the next falls daw. Punta namin. Sobrang ganda no, as in. Sobrang ganda nung, ay sabi mo na gano'n yung color ng tubig. Sobrang ganda. Kasi nga, may malinis. May color brown. Ang ganda ng combination. Perfect. Saan hindi kami pwede maligo. Kasi nga, madumi. Diba? Hindi na namin kung saan pwede maligo. Ganun. Yeah, what, like 2 meters, sorry, 1.5 meters. Ito kasi yung height ko. So guys, tapos na kami dun sa Gitgit Waterfalls. And worth it naman. At nakapag-swimming kami doon. Oo. Tapos, papunta na kami ngayon mga bes sa Aling-Aling Waterfalls.
later, pahinga lang kami dito sa car habang nagda-drive na yung driver namin. Papunta doon. I'm Hadek. You can call me Hadek also. Hadek. Yes. Hadden. So guys, andito na kami ngayon sa Aling-Aling Waterfalls. No? Start na tayo mag-trekking mga bed. Trekking! I'm going to Aling-Aling. Let's go! Fighting! Sabi is, yung papunta doon is 30 to 40 minutes. And then, all in all, the activity is 2 hours. So guys, let's go! Pasensya nyo na yung boses ko mga be. The perfect time for summer is August. I was here 5 years ago. August is perfect weather. But cold for me. Really? So you could in the morning. Yeah. But cold for me. Actually, at the night, it's gonna be more cool. So guys, we're starting our trek going to our first destination here in Aling-Aling Waterfalls. Again, minok namin to sa Klook. As low as 2,200 pesos. With voucher na yun. So baka naman Klook, gaya na sabi namin na Ate Eunice, baka naman Klook. Diba? Kaya, ang daming pababa. The duality. Diba? Okay guys, pakita ko sa inyo. Mamaya na, baka mamaya bumulusok ako dyan, dahil. Mamaya na. Guys, ayan yun. Pwede mag-swim. At tumalon natin. Grabe, tumatalon siya. Kaya niya kaya. Sabi. Ganda ng view. Pero be, hindi ako tatalon. Be. Ayaw ko, be. Ayaw ko talaga. Wow! Pero hindi ako tatalon, be. Ayoko mag-slide, hindi talaga, be. Hindi niyo ako mapapaganon. Siguro dito na kami mag-dip-dip lang. So guys, tapos na kami din sa Aling-Aling Waterfalls. Fortunately, hindi siya pwedeng pagliguan kasi it is considered sacred sa lahat ng mga Balinese people dito sa Bali. Hindi siya pwedeng pagliguan. So hanap kami ng spot kung saan pwedeng maligo. Okay? Let's super duper basa kami din. Kasi magpipicture ka lang din basa. Ganda ng spot. Ayun na be, tatalon sila pero kami hindi kami tatalon be. You know, Filipinos are
Ano, galing naman niya. Perfect. Kwento na. Kwento na. Sorry. Oo, ngayon ang pang. So guys, ayun yung 10-meter jump doon. 10-meter jump. At sobrang taas. Ate ko. Hindi kami tatalo. GL card lang kami dito. So guys, dito kami ngayon sa Jatiluwih Summer. We're having a buffet lunch here. Super duper sarap kasi lahat is Indonesian food. Napakasarap. So price nito per buffet lunch is 130,000 rupiah. Tapos exclusive siya dun sa binayaran natin na food. So okay lang naman. So check natin later. Sarap niya din. Pakita ko sa inyo kung ano mga food. Ayan yung kinuha ko guys. First plate, Kimi. First plate. Kaya lang. So guys, tapos na kami mag-lunch doon sa Jatiluwih buffet lunch. So papunta na kami dito sa Rice Terraces. Pakita ko sa inyo guys. Diba nag-change outfit na akong ganda na outfit ko mga to. So hintayin lang natin yung guide natin para kasamahan niya tayo doon sa Rice Terraces. Okay. So excited na ako kasi maganda yun be. At saka ang lamig dito be. Kasi bundok pataas. So guys, pasensya lang sa boses ko at ako'y nagbibinata, no? So dito kami ngayon sa Jatiluwih Rice Terraces. And naglalakad-lakad lang, kunwari nasa Baguio kami. Yung nakikita nyo dyan sa likod, fog yan. And ang lamig ate. So anong weather nyo? Based sa Pag-asa, ang weather is? Weather. Weather. Mali pala tayo kasi dito pala yung daanan nila. Saan tayo? Hindi kasi kumaliwa tayo. Ay, ikaw kumanan tayo. So, Kumaliwa. guys, sobrang ganda dito. Chill lang. Ang daming atake. Parang dito. Perfect. Ayun ang sa kanan. Ano yun? Ang lamig. I love it. So guys, nandito kami ngayon sa Rusty Valley, the Rusty Valley. In the middle of Rice Terraces, rice fields. Super duper ganda. As in, we will just have a quick coffee break para bongga. Pero sila lang magkakape, hindi ako nagkakape. Pero laban be, ang ganda be. Pasensya ng boses yung lamig. Hindi na makita kasi nga may mga fog. Pero sobrang ganda. If nandito kayo, di lang ma-justify ng camera ko. Pero sobrang ganda niya mga ate ko. Kaya, puntahan nyo dito. Pag pupunta kayo ng Bali, punta kayo dito. Tapos, i-book nyo thru clock. Baka naman clock, no? Oo, kanya ko pa kayo. Kaya na pa namin kayo nire-recommend, no? Nagkakape sila. Ayan yung kape niya, oh. Galing, no? May heart. Ang dami. Kaya pala niluto pa. Kape pa more. Avocado. Pa.
So guys, yes. Dito kami ulit ngayon sa JL Gautama para mag-dinner. Yes. Pero ang pinag-crave namin is Thai cuisine. So ayan, for the ulan talaga dito ngayon, no? Walang halong biro. Kaya check natin kung ano yung pwede namin makain for today's video. Ito na yun. Sa Warong Sayam. Let's go. So guys, yan yung order. What mo? Tao sa likod. In-order ko nasi campur. Like you're in doubt, but let's not set the mood so heavy. Nothing to worry about. It's simple, don't make it complicated. You know that I wanna make love to you. Let's undo all of the knots we tied in. Today I'll be yours. I can be